Hello! So, ngayon po iluluto ko na yung aking imumukbang na ito yung mga Pancit Canton. So, saan na ba yung... Ako na magluluto. Sure ka? Oo, ako na magluluto. Bait mo naman. Oo, ako na. Sure ka? Oo nga, ako na. Siya, ikaw na. Ako madali ako kausap, ikaw na magluto. Game! Ay, thank you. Thank you, kuya. Tatago ko maigit to para hindi makita.
mga friendship, let's start our mukbang. So, sabi ni Sir, siya daw magluluto at isi-serve lang niya sa amin. Ewan ko nasaan na. Asan na? Waiter! Wow! Bakit ganyan? May pa ganyan? Bakit ko konti? Hindi, isa-isa muna. Isa-isa? May ibang flavor yan eh, kaya... Okay. Yan muna yung first. So, pwede kami kumain nito. Oo. Okay, sige. So, ilang flavor ba yun? Tatlo. Okay, so let's start. Spaghetti ba yata ito eh? Ano? Ba't ito kulay? Hindi, yun yung ano, yung bago ngayon ng Pancit Canton ng ano, sa akin. Okay, let's see. Spaghetti to. Hindi spaghetti yan. Okay. Ano ba yung binili ko? Gutom na ako? Gutom na ako? Gutom na ako? May binili ba akong anghang? Oo, may hot. Chili. Ano to? Ito pala ano? Ano to? Sushi? Iba to. Tumatawa ka, wala to sa binili natin. Meron? Meron yan. Sarap. Ano? Masarap? Ano to? Ano? Masarap, diba? Ano? Gab. Ano to? Paano ko makakapag-mukbang nito mga friendship? Ang anghang. Hindi naman ganito yung ano. Gab. Yung... Magbaso ka naman. Sarap. Asan na yung iba? Nando! Ako na yun. Ito yun eh. Di ba ito yung binili mo? Hindi ko to binili. Ito na. Ang anghang. Kaya yan! Hindi. Saan mo to binili? Ito, mamili tayo. Ano to, Yes, Fra? ma'am. Fra? Mukbang with the, ano? Ang naman, ilan to? Sorry, Number, hindi ko kaya. Ito po, ito na lang yung mukbang ko. Ito na lang. Ano lang. Bigyan mo na ng gatas. Yung pagkatas tuloy ng Leora. Ilang lata? Ano, okay na? Kaya pa? Busin nyo yan! Hindi. Sorry, ayoko. Ito na. Sayang naman yung niluto ko. Ito na lang yung mukbang ko. Abay, nasa na yung binili ko? Ay, ayun, nandun. Hindi ko pa niluto. Yan ang muna niluto ko. Alam mo, hindi nyo mauwi. You're a naman prankster! Okay, bye-bye! Okay, so mga friendship, please don't forget to like, share and subscribe to my YouTube channel. Bye! Dito, hindi ko na kaya. Parang namamaga na yung ano ko. Natutulog na.
Sabi mo, hindi tayo mag-vlog ng, magko-content ng prank. Okay lang yan. Hayaan mo na. Pwede ba tong gantihan? Ha? Shoutout time! Shoutout to Ma'am Nora Torre, Sir Joey Hibek, Sir Ralph Anor, Ma'am CJ Palamara, Ma'am Fe Atienza from St. Benilde International School, Sir Dennis Handa, Ma'am Eva Sapnu, at saka sa iba ko pang mga colleague. Miss you all. I just want to mention Marseed Blue Drinking Water, which is good quality, masarap, and very safe. Ito po yung iniinom namin dito sa bahay. So, if you want to avail or to try it, marami po itong mga branches dito sa Laguna. Just contact this number. Or gusto nyo po, i-PM nyo na lang po ako. And that's all for today's video. Bye-bye! And please, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Bye-bye!